Hello guys! So ngayon guys, may bago na naman tayong tutorial dito sa Trevi Electrical. So ngayon guys, bago ko simulan yung tutorial natin, kung bago ka pala sa channel namin, so don't forget to subscribe and click mo na din yung notification bell para maging updated ka pa sa mga susunod na videos namin. So yun guys, yung tutorial ngayon, bali, ito isa sa mga requested ng mga followers namin sa Facebook. So bali sir, ito na yung requested nyo, bali napatagalan lang kasi may mga nauna pa nag-request sa inyo. So ngayon, so ito na yun. So hindi natin patagalin pa, so tara simulan na natin. So yun guys, bago ko simulan yung pag-wiring, so bali gusto ko na sabihin na yung request pala ng isa sa mga followers namin sa Facebook, bali isang photo control, saka nagko-control siya ng tatlong ilaw o tatlong bulb. So yun guys, marami rin lang tatanong dyan sa Facebook na nagko-comment na kung ilan ba talaga yung kayang dalhin ng isang photo control. So meron na yung photo control dito, may iba't ibang klase ng ampere. Meron itong 3 ampere, 6 amperes, saka 10 amperes. So paano natin makukuha yung mga watts ampere? Para malaman natin kung ilang kayang ilaw na buhatin ng isang photo control. So ngayon guys, may nakita niyo dito, may tatlong ilaw. Bali yung mga ilaw dito, mga 3 watts lang po siya. Tapos yung gagamitin kong photo control, ito ay 3 ampere lamang. So ngayon, ipapakita ko sa inyo paano i-solve o paano siya kunin yung ampere to watts. So ngayon 3 watts, so ayan 3 ampere. Yung 3 ampere natin, ito yung photo control. Ito times natin siya sa 220. Yung 220 na yun, ito yung supply natin dito. So kaya yan 110 or 440 volts man yung supply nyo. So kailangan nyo i-times siya sa volts. 3 ampere times volts equals to watts. So ayan, 3 times 220 volts. 3 times 220 volts. Ayan, nakita nyo, meron siyang 660 watts. So ngayon, bali, hindi naman natin siya pwedeng i-max yung kayang buhatin nito. So kailangan natin siyang i-less ng 20% para pag-insure tayo sa paggamit hindi siya magkaroon ng overload. So yun lang yun. Bali, 660 times 0.80. 660 times 0.80. Ito yung 20%. Ayan. Bali, meron siyang 528 watts na kayang dalhin ng isang photo control natin na 3 ampere. So, bali, meron ako ditong 3 watts na bawat bulb. So, ngayon, i-divide natin siya sa 3 watts. Ayan. 528 divided by 3 watts. Ayan. Meron siyang 176 na ilaw na kaya nang dalhin ng 3 ampere na photo control natin na 3 watts na bulb. Ayan. So ngayon, kasimula ko ng pag-wiring. So tara. So ayok, naging malinaw naman sa inyong explanation kung medyo nabubulol ako. Sarot lang. So yung nakikita niyo yung photo control natin dito, meron siyang 3 watts. So hindi rin kayo malilito kasi meron ditong dito, may nakasulat din dito. Yung red daw, ito yung sa load. Tapos yung white, ito yung neutral. Saka yung black, ito yung line mismo. So yun guys, meron ako dito yung terminal black. So dito lang natin yung lagay lahat ng wiring natin. Saka meron ditong plug, ito yung line 192 natin. So yung nakalagay dito sa ano niya, sa mismong photo control, yung black, ito yung mismong line. Sunod, yung red. Yung red naman, ito yung sa load side. So kailangan itong red na to, naka-direct na to sa mga ilaw. Yung sa load side niya. So ngayon, wala pang mga wirings yung mga ilaw natin. So ngayon, nalagyan ko muna siya ng wires. So i-direct na natin siya dito. Kaso masyado na natin. Okay lang. Masyado na natin. Lagyan natin, tugtungan natin siya ng wires para umaba yung wire niya kasi maiksi lang
yung wires niya guys. Lagyan natin siya ng electrical tape. Yung matigas. Tapos ito, nakadayad na ito sa ilaw. Ayan, lagay natin siya dito. Ganun lang guys yung procedure. Bali, nakaparallel lang naman yung pag-wiring. Kailangan din natin lagyan na susunod na ilaw. So, bali hindi natin siya ilalagay dito. Bali, pwede na rin tayo mag-connect dito guys. Isa pang wire. Ilagay natin dito, i-connect natin sa kabila. Ganun din sa kabila. So, pwede rin tayo mag-slicing dito ng wire. Connect sa kabila, ganun din sa kabila. So, dahil kasya naman dito sa terminals ng isang reciprocal, dito muna na siya ilagay. Bali kabila na lang. Ayan. Tunigan lang natin. Bali kasya naman siya. So yun guys, bali okay na yung wiring natin sa mga receptacle. Susunod na ilaw naman dito din. Gawin natin dito. Tapos lagyan pa natin siya ng pangalawang wires para dun sa sunod na receptacle para dito. Ito yung connection ng sa pula guys ng photo control natin, yung sa red. Ito yung load side niya. Ayan. Punta sa dito. Dito, doon. Lipat ng ilaw. Next naman, ito yung sa white. Ito yung neutral. Yung white niya. O ito yung sa line 2. Sa pangalawang linya. Kapit natin siya dito. Kailangan meron siyang supply ito guys. Ito yung black. Saka yung puti. Kailangan nakakabit dito sa plug. Ayan. Lagyan siya dito. Tapos, lagyan siya na sa pang wires papunta sa ilaw dun sa receptacle. Yung magiging line ko niya. Okay. Lagyan natin siya dito. So, balikan lang din yung ginawa natin sa una guys na nag-jumper lang tayo. Yung wires, ganun din yung gagawin natin sa susunod. Dito, bigyan ulit natin na siya ng another wires. So, lagay rin natin siya dito, kabila. Tapos, lagyan din natin siya ulit ng isa pang wires. Ganun lang guys, yung pula nakadiretso na dun sa isang receptacle. Tapos bali nakaparallel lang naman yung pag-wiring, yung jumper lang. Tapos yung isang puti, ito yung nasa diretso din sa isang linya. Tapos lagyan siya ng wires papunta din sa isang plug ng receptacle. Isang plugs, okay. So ngayon bago natin siya subukan, syempre madalas natin ginagawa dito. So para mag-isip tayo, iwas shorts tayo. So, kailangan muna natin siya i-tester yung line 1 line 2 natin para malaman natin in case na nagkaroon siya ng connection yung line 1 line 2 kasi pag nagkaroon sila ng connection masisira lang yung gamit natin kasi hindi siya masasabog o masusunog. Then guys, ito yung tester natin dito. So, ayan. So, meron siyang reading. So, kailangan kung mag-tester tayo, lagay natin tapos sa 0-0. Ayan. Ayan, iti-test ko na siya. Dapat din siya magkaroon ng ratings. So, ayan, bali, hindi siya magkaroon ng rating. Ibig sabihin, okay yung gawa natin. So, good job.
So guys, meron tong meron siyang itim na plastic para ma-test natin siya. So ilagay muna natin siya dito. Kasi pag madilim, iilaw siya. Pag maliwanag, mamamatay siya. So ngayon, pag dahil madilim siya, pagkasaksak natin, iilaw siya. So bali tatlong bulb. Ayan. Nakita nyo naman, pagkasaksak umilaw siya kasi meron siyang nakaitim na plastic. Ibig sabihin madilim yung sensor niya. So ngayon pag binuksan ko naman siya, automatic siyang mamamatay. Ayan. So bali may yan, mamamatay din siya kasi maliwanag na. So ayun guys, so bali good job, bali okay yung gawa natin. So bali para mas maintindihan nyo, so ulitin ko siya guys. So ayan, automatic siya umilaw. Pag umaga na naman, pag may araw na, namatay siya. Ayan. So bali guys, yung paglagay nito, bali ito talaga nasa labas ng bahay natin. Or sa, depende na sa inyo, basta nakikita siya ng araw. Ganyan, pag gabi na, automatic siyang iilaw. Pag araw na, automatic din siyang mamamatay yung ilaw natin. So, hindi na kailangan ng switch, kung pindot-pindot pa kayo, automatic yung photo control natin yung magdadala. So yun guys, hanggang dito na tayo sa videos na to. So, thank you nga pala sa mga followers sa Facebook, sa mga nagre-request. So, sa mga gusto mag-request pa dyan, so hindi kayo mahiya mag-comment down sa mga videos namin. So, gagawin namin yung mga kaya namin para sa inyo. So, yun lang naman guys. So, kung bago ka pa sa channel namin, don't forget to subscribe and click mo na rin yung notification bell para mag-update ka pa sa mga susunod na videos namin. So, ayun lang naman. So, thank you.